Baliling, ano naman ang nabuka mo? Hasta na ina nga arte ha? Bisan anhon mo, hindi ka Japon magbagong hitsura mo. Kulang ka na lang hasang agon mga isda. Aba? Ikaw lang nga bakla ka kay saon kagad. At ano nga pinitsura mo, ha? Ang ilong mo daw gintapan nga bulldozer. Ay! Kagat imo nga ilong ya! Huwag ka mamakita sa pagpangispiho mo? Mayo pang paklan may bulto at imo daw pinapak na luya. Diyos ko. Nga pagsabuag mo yan sang katawang bisa nasik lang, walagid ko yung malambutan. Kaulugat! Pero sige lang, Baliling. Pagnos tudos ang lugod. Basi pa lang magkalakak ka sa lawas mong himbis. Kag magkinis man ang kutis mo. Laway! Laway! Laway ka babae! Ay! Unano! Ay, este! Diwende! Ay! Ano ka nga putot na? Nugay mo gani kibot ha? Diba si matindakan ta ka magduga nga putot mo? Gusto mo pala magwapa? Kasi ka magkabalaway ko? Ha? Magwapa? Oo, sige na! Nga may magic ka? Uy! May magic kami! Tudluan ko ikaw! Magkadto ka sa sinagbuho! Inang tubulan sang gahom nga katahom! Ha? Ano ka tuburan sa katahong mo ginangasal mo ya? Ay! Hindi ikaw! Magkita na lang kami sa ibad ko hindi ikaw! Pero kung gusto mo, matudluan ko pa ikaw! Aray na! Ang inang buho ngayon na! Diyan ka pasulod na! Ha? Nugay mo ko ganin to ha? Hindi ka magpate! Ani na! Ani! Isa na siya magic na lugod! Nga kon makuskus-kus sa himbisan mo nga panit! Magabago ang imo gahit sura! Ha? Paano ko pala makita ang magic logon ngayon na? Nugay mo ko ganin to nga unano ka? Nga duwindi ka nga putot ka? Tadain! Nga ba no, makita mo? Ikuskus mo sa tanang lawat ni mo day! Aron mo hining po na og makakita ka na pangitaw ni mo ka sa pagkadaghan na nasa bato dito sa salon sa buho! Namangita ko yung galidagom sa dagami. Pero okay lang ko na mo inang makapabago sang tanan. Pues, gora na Baliling! Hoy, Mega! Ako ni si Baliling! Oy! Balilin? Bibi? Ay! Ay, hindi ko magpate! Kalaway kay Baliling at! Isa ka? Hindi ko magpate, hindi kasi Baliling! Dali lang! Hindi ka man kwartahan? Wala man ka magkapadoktor? Ala, nagpadoktor ka no? Kay Dr. Belo? Hindi ka manugid, hindi ka manugid sa ako? Hoy! Ano nga, Belo? Bango din sang magic lugod! Charan! Bantayan ang istorya ni Baliling kag sang magic lugod. Dinilang sa 100.5 CPS Radio Bascomado Sweet FM. Kaupod sa inyong mga alagad, Florling Gamen kag Romel Alonsagay.